Ay nagpigsa. Tatay pa laang. Good morning, good morning. Susan, lakas ulan dyan ah. Sabi ni si Andros. Good morning. Grabe, kanina pa hindi na ako makatulog. Simpleng buhay, tamsakdan. Sabi ni sis, simpleng buhay. Good morning sis. Good morning, good morning. Lakas ng ulan dito. Good morning, sis simpleng buhay. Taga saan ka sis? Kakatakot. Kakatakot yung kidlat at kulog. Grabe. Kanina pa to. Kanina pa tong kulog at kidlat. Hindi na ako nakatulog dahil sa lakas ng kulog. Grabe. Dito naman po mainit. Ano na dito? Simula ngayong week, ano na, magdadrop na daw yung weather. Lalamig na daw dito. Jerry Salmingo, good morning Mama Norm, sabi ni Sir Jerry. Good morning Sir Jerry. Salamat sa pagbalik sa aking bahay. Good morning po. Grabe yung ulan dito. Hindi na ako pinatulog. Benta nyo si Andros. May orders ba ngayon? Ngayong araw na to? Good morning Sir Jerry. Kumusta po kayo? Good morning, Te. Sabi ni Shisha Vlogs. Good morning, good morning. Simpleng buhay. Kumusta po? Kumusta Sisi? Wala. Meron po 6 seats pero mayang hapon pa po deliver kasi punta ng bayan si ate. Rural Health Center. Apaya. Shisha Vlogs. Good morning, Te. Sabi ni Shisha Vlogs. Good morning all po. Sabi ni Shisha Vlogs. Good morning, good morning. Ni Shisha Vlogs. Shisha Vlogs. Good morning daw. Sabi ni Shisha Vlogs. Shisha Vlogs. Si Yan Rose ay aking anak. Bunsong anak. Ayan, si Yan Rose, good morning daw, sabi ni Shisha Vlogs. Linis akar, sabi ni Shisha Vlogs. Sige lang, Teng. Wala bang ulan dyan sa inyo? Grabe dito yung ulan, oh.
Thank you so much sa 3 million people in the house. Salamat sa 3 million people in the house, 4 million people in the house. Newman outdoor, sabi niya. Hello friend, sabi niya. Good morning friend. Newman outdoor. Ayan, nilagyan na kita ng jacket. Kung gusto mong mangisda dyan, magbaba ka ng iyong bahay at iisdain ka nila. Hello din po at Shisha Vlogs, sabi ni Sian Rose. Ayan, Sian Rose, si Shisha Vlog, siya yung nakasama ko noon na minute ko na kaibigan ni Jen Moments dito. Thank you so much sa 6 thumbs up at saka sa 4 million people in the house. Imbagta naamo matkin ni Manang Mon, ni Hila. Kaya namatan. It is Monday morning there, yes. Where you come from, Human Outdoor? It's a Monday morning here in Hong Kong, sir. And where are you? Kuya Ugi TV, tamsak dan host, sabi ni Sir Ugi. Salamat sir sa patamsak mo. Good morning po. Isang maulang morning dito sa Hong Kong. Grabe yung ulan. Hindi na nagpatulog. Oh, Sunday evening in Ohio, USA. Wow. So you're in the USA, sir. Thank you so much for coming into my house. Thank you so much, sir. Newman Outdoors. Ayan. Kung hindi pa natin kadikit si Sir Newman Outdoor. Ayan, Kuya Ugi TV. Ayan. Dikitan na natin siya. Salamat po sa lahat ng sumusuporta kay host. Morning po, sabi ni Kuya Ugi TV. Thank you so much, sir. Salamat din sa'yo sa iyong pagbalik sa aking munting bahay. Sir Ugi, salamat po. Sian Rose, nabigbignan mo. Kilala na niya mukha ni ate. Kaya hindi siya nag-adjust. Sabi ni Sian Rose. Mabuti naman. Kung gano'n, parang ang saya-saya nga niya na kasama niya, si tata niya. Ayan, si Ann Rose, nakitan mo na si Kuya Ugi TV, si Sir Newman Outdoors, si Shisha Vlogs, at saka si hello si Ann Rose, sabi ni Sir Ugi. Ayan, si Ann Rose, hello daw, sabi ni Ugi. Ayan, Sir Ogie, si Sian Rose ay aking bunsong anak. Baka mag-YouTube na rin kasi inaano namin ni Jen Moments para YouTubers, small YouTubers family na kami. May dalawa na siyang anak, Sir Ogie. Kaya
Hindi pa niya maharap yung pag-YouTube. Ah, kahit nasa bahay lang siya, pero hirap din pagka may anak. Salamat Sir Ogie sa pagbantay sa aking munting bahay. Human Outdoors, thank you so much. Evelyn Fang and Friends, good morning Sisi. Good morning po ma'am. Good morning ma'am Evelyn, good morning. Lakas ng ulan. Hindi na ako nakatulog. Kasi lakas ng kulog kanina, nagising ako. Salamat sa pagdalaw ulit, Madam Evelyn from and Friends. Good morning po. Ayan, Kuya Ugi TV, si Ma'am Evelyn from and Friends. Isa na rin siyang monetized channel, kagaya nyo. Kung gusto nyong dikitan si Madam Evelyn from and Friends, ayan, dikitan nyo na siya. Andito rin siya sa Hong Kong. Good morning guys. Grabe talaga yung ulan. Hello Evelyn, Fam and Friends. Musta po? Sabi ni Kuya Ugi TV. Ayan, Ma'am Evelyn. Kumusta daw po? Sabi ni Kuya Ugi TV. Si Ma'am Evelyn, Kuya Ugi is from Hong Kong din po siya. Kamomonetize din lang yung channel niya 2 weeks ago yata. Ayan. Ang dami na naming small YouTubers dito sa Hong Kong, Kuya Ugi. sa December, yung mga YouTubers dito sa Hong Kong. Kuya Ugi TV, nagbaba ng kanyang bahay. Thanks so much po. Sa aking bahay, laging naglo-loading pag umaga.
Thank you so much guys. 2 million people in the house. Salamat for staying. Thank you so much po. Mix Vlog, shout out to everyone. Sabi ni Sis Mix Vlog. Thank you so much, Mix Vlog. Salamat sa palaw ulit sa aking bahay. Good morning, Mix Vlog. Shout out everyone, sabi ni Mix Vlog. Good morning, good morning.
Salamat sa isang andyan. Thanks so much. Morning, good morning. Kambal ni Renz 2, good morning. Grabe. Morning host, kakagising lang. Nagloading ako kaya end ko na LS ko. Ako ulit mamayang 9 o'clock. Okay. Kape na garaw dun. Kape na. Andun ako kanina paggising ko rin. Pero nakaalalang mag-LS. Na Rian, so kambal ni Renz. Monica Channel, good morning. Ano yon? Kape na tayo. Okay. Tatakot naman ako dito sa sa kulog. Ang lakas. Hindi na ako nakatulog. Ang lakas ng kulog. Thank you so much sa 3 batang andyan. Salamat. Kape na tayo, friends. And Monica Channel, good morning. Kape na tayo.
Luya. Ah? Takot naman. Sana. Thank you so much sa tatlong matang anyan. Monica Channel. May napindot. Ano yun? Kambal ni Rinsto, Monica Channel. May napindot. Lumat na ako dito sa kwarto kasi gising na ako. May napindot din. May connect sa LS ko kaya mag-LS ako ulit maya-maya. Pag na-upload na itong LS ko. Sabi niya.
Monica Channel, okay. Sabi ni Monica Channel. Pagkain si Nika. Everyday ako binabawasan ng ulo, sabi ni Monica Channel. Ay, lala. Bakit kaya? Kahit thank you so much guys sa tatlong andyan. Pinapaalmusal ko lang si Lola, kaya iniiwan-iwan ko to. Salamat sa pagbantay sa aking bahay, guys. Thank you so much guys sa tatlong matang andyan. Salamat, salamat. Kambal ni Rins 2 at Monica Channel. Sige, sige. Support ako sisi. Mga ano lang to. Pagka hindi nag-loading sa akin, mga 2 hours rin lang ako. Sis.
Thank you so much mga sis at andyan kayo. Salamat sa pagbantay sa aking bahay. Good morning.
Thank you so much sa 5 million people in the house. Salamat guys for staying. Thank you so much.
Kambal ni Renz to, depende kay Lolo Host kasi minsan di niya tinatanggap yung magkasunod na LS. Ko, try ko lang mamaya. Sabi ni Kambal ni Renz, sige sige. Kasi sabi ni ano noon, Cindy, after 12 hours, saka ulit pwedeng mag... Kaya ako tinanong sa'yo kung pwede yung magkasunod. Sa 6 million people in the house at saka sa 7 milyong andyan, saka sa 9 thumbs up. Salamat, salamat. Salamat sa 8 milyong andyan. Thanks so much guys. Salamat sa pagsama sa akin ngayong Monday morning, October
5. Thanks so much, guys. Medyo humupa na yung ulan pero umaambon pa rin. Tapos ang dilim-dilim. Salamat, guys. Thanks so much. Salamat for staying. Thanks so much.
Thank you so much guys. Sa 7 million people in the house is still there. Salamat. Thank you so much guys. Sa 6 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Thank you so much. Ayan guys, may araw na. Nagpakita rin si Haring Araw.
so much, Chief Robert Vlog, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat, sir. Thank you so much, Chef. Salamat, salamat. Working mode na kasi si host, kaya iniiwan-iwan ko tong sipi ko. Salamat. Salamat po. Six million people in the house is still there. Salamat, salamat. Thank you, guys.
Thanks so much guys sa 7 million people in the house. Salamat sa pagstay. Thank you so much po. Noel Villasiran, salamat sa patamsak mo. Thanks so much for coming sa aking bahay. Salamat. Thank you so much sa pagtambay sa aking bahay at nagbibiding si host. Ayan, working mode na kasi Monday, busy day. Ayan, ang daming trabaho pagka may trabaho. Tamsak Mama Norm sa midi Noel Villasiran. Salamat.